Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon, ang aking lulutuin ay chocolate chips cookies. Ang aking mga ingredients ay all-purpose flour, baking soda, cornstarch, salt or asin, isang itlog o 1 egg, unsalted butter, brown sugar, white sugar, vanilla, chocolate chips. I use black and white. Kung gusto niyo ng black lang, only black, it's fine, it's okay. At saka meron ako ditong pecans, kinat ko lang siya ng mga pino, ganyan. Optional lang ito, kung wala kayo, peanut, pwede din naman, or mani. Kung wala rin kayo, okay lang naman, walang problema. So, umpisahan natin sa dry ingredients muna. Sige, umpisa na natin yung paghalo sa dry ingredients. Umpisa natin dito sa, ito all-purpose flour, haluan natin ng cornstarch. Yan. Salt. Baking soda. At ito na gawin natin yung butter. Brown sugar and white sugar. Sila natin yung egg, vanilla extract, this point, lagay na natin yung dry ingredients. Lagyan na natin yung chocolate chips. It's very easy to do. Ay mga manay, ito na siya. Mainit pa. Niluto ko siya ng 15 minutes. At maganda naman ang kinalabasan. So, kung makikita nyo, okay naman siya. Diba? So, thank you for watching. Bye-bye!